Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video, gagawa po ang unboxing plus lip swatches. Let's get started! And pinadalhan po ako ng PR package kahapon. And surprisingly, hindi ko kasi expect na magpapadala sila ng marami. Kasi first time ko lang makareceive ng package na sobrang dami. And thank you so much po for the trusting me to review and to collab with you guys. Ayan. So, eto yung pinadala sa akin. Ang cute niya. Talagang pinaghandaan. And inayos ko na kagabi yung mga pinadala sa akin. Hindi ko expect na ganito yung marireceive ko. So, ayun. Alisin na natin tong ano ba tawag nito? Ruffles or confetti. Yan. Bigay sa akin isang viral brown na lip scrub. Lip scrub siya. And brow gel. So na natin. Kasi excited ako dito. Excited. Gusto ko siyang try. Kaso nakapag-makeup na pala ako. Next time, try ko siya to my next makeup look. Ayun. Ito yung itsura niya. It's a medium brown color. Next one, lip scrub siya. Ang laki na niya. And color, viral brown. In the shade of viral brown. Ito siya. And then, nagbigay sila ng, ano ba? Ang daming lip tint or ang daming lippies. Baka hindi ko po mai-swatch lahat to Baka yung mga iba next time gawan ko sila ng mga lip swatches video. Oo. Eto, andali bilangin ko muna kasi di ko alam kung ilan to. Tignan nyo guys, ang dami nila. 7 na para silang lip tint. Ay 7 lip tint. Soon, swatch ko to. Hiwalay ko na lang yung mga swatches nito, yung mga lip tint. Binigyan nila ako ng 3, 6, 7 shades din sila. 7 shades din sila. Ayan. Thank you so much. Last one. Ito yung mga binigay nila sa akin. Kasi mahilig ako sa mga lipstick or lip creams or lip tints na meron silang applicator. Ayan. Ang dami nila. 4, 8, 9 shades sila siguro. Ito yung lip swatches ko today. So, abangan nyo ngayon. Kaya kabahan ako. Kasi, ang dami nila. 9 shades sila. Kamusta naman yung labi ko nito? Thank you so much, Ma'am Sasha Molly. Ayan. Siya yung nagpakilala sa akin sa Facebook ko. And hello Kabalen. Proudly Kabalen po ako. Thank you so much. So, iswatch na natin to. Excited na ako. Let's get started. Nga pala, if you are interested to the new Norm Cosmetics, ilalagay ko na lang yung logo niya dito or description box below if you are interested, and kindly like their page po. So, let's get started to swatch this. Swatch is Alexandria. Tingnan ko anong amoy. Ayan, bango. Parang cherry. Cherry ba? Cherry na bubble gum. Try ko muna pala siyang alisin using the wipes. Kung mahirap ba siyang alisin or what. And matte nga siya. Mabilis siyang mag-dry. Medyo nag-whiten yung lips ko sa loob. Kung napapansin nyo ha. Hindi na ha.
Di naman mahirap. Ayos lang. Next one is the Ruby. Ay, ito, meron, nag-iiwan siya ng tint. Alo, ito, mahirap siya. Kaya siguro, yun siguro, kaya wala siyang kulay dahil nude siya. Ito meron. Magkamali ako lptints. Nag-iiwan siya ng stain. Yun lang. Mapapalaban ako sa mga ano nito. So, try na natin yung isa. This one is the Joy. Joy to the world. Di wow. May masabi lang. Joy to the world. Buti na lang hindi siya nag-ano. Yung kahit matte siya, hindi siya nagda-dry sa lips ko. I mean, hindi siya nagsa-chop lips. Kasi ako, normally, yung lips ko is dry. Next one is Dionila. Blendable naman pala. Tinry ko siyang i-blend ngayon. Pwede siya pang simplihan lang, pwede siya pang full lips. Next one is Shawee. Shawee. Kay Shawee. Kilala mo si Shawee? Si Shawee Cuneta. si Sharon pala yun. Eh di wow. Joke lang. Komedyante. Tong... So, ayan, tapos na po ako mag-swatch ng Powdery matte nila. So, thank you for the New Norm Cosmetics for this product. Sana magustuhan nyo po ang aking lip swatches. And thank you guys, and see you in my next video.